Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sas! Ang ngiti naman talaga ni Kuya, abot hanggang tenga! Tingin nga. Tingin niyo ulit. Sige na, isang smile. Ay, di marunong mapagbigay. Di man lang ako pagbigyan. Sige na Kuya, isang smile lang. Patingin. Ay, ang ganda naman ng ngiti talaga. Iba talaga ang saya kapag Friday na. Anong ginagawa mo ngayon? Kunwari may ginagawa, nagpapalakas kay boss para makauwi ng maaga. Kilala na kita. Gawain ko rin naman kasi yan. Chares! It's Friday! My goodness, ang bilis ng araw, kabisyo! Alam mo na, isa lang naman ang ibig sabihin yan. Inuman na! Kala mo naman talaga nagiinom no? Tawagin ang lahat ng tropa! Chat mo na dali. Ano bang oras na? It's already 3:33 in the afternoon. I-chat mo na dali ang tropa mo. Sabihin mo, pre, chat na tayo! Yan, sige, sira liber! Etong mas maganda mong i-chat sa tropa mo. Sabihin mo, pre, alas 3 na. Lipat mo na yung radyo mo sa Love Radio dahil Love Trip na. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Yan is finally Love Trip. It's a happy Friday, kabisyo. It's me, ang nag-iisang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. This is me, your one and only, ang daldalerang atleta na palaban sa kahit anong karera basta may pera. It's me, DJ Mara Tony. Diba? Live na live, ganun talaga. Sabi ko nga sa inyo, as a daldalerang atleta, palaban sa kahit anong karera basta may pera. O bakit? Alam mo, sa panahon ngayon mahirap na kapag walang pera. Ano, puro ganda lang? Puro kagwapuhan lang? Pero pagdating sa bahay, walang makain nga. Hindi pwede yan. Hindi tayo pwede mamuhay na walang pera. Ay nako, dapat lagi ka nag-iisip ng mga pangkabuhayan showcase. Ganon. Yung katulad mo ngayon, di ba? Sobrang sipag mo. Kasi kailangan mo ng pera. Kung usapang pera lang din naman, sige go. Bibigyan kita ng ilang tips mamaya. Kaya naman tuto ka lang. Diyan ka lang Huwag kang aalis na kasi sabi ko sa'yo. Wag kang aalis. Hintayin mo ko. This is another song. Kailangan pa bang i-memorize lan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!